하나님의 말씀은 창세기 8장 1절로 22절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Genesis chapter 8 verse 1 to 22. 우리 한 절씩 교도하십시다. Atin po salitang basahin. 하나님이 노아와 그와 함께 방주에 있는 모든 들짐승과 가축을 기억하사 하나님이 바람을 땅 위에 불게 하심에 물이 줄어들었고 Huminto ang mga bukal at tumigil ang pagbuhos ng ulan. 물이 땅에서 물러가고 점점 물러가서 150일 후에 줄어들고 Sumadsad ang barko sa bundok ng Ararat noong ika-17 araw ng ika-7 buwan. 물이 점점 줄어들어 열째 달 곧 그 달 초 하룻날 산들의 봉우리가 보였더라. Pagkalipas ng 40 araw, binuksan ni Noe ang bintana ng barko na kanyang ginawa. 까마귀를 내놓음에 까마귀가 물이 땅에서 마르기까지 날아 왕래하였더라. Pagkatapos nito, pinalipad naman niya ang isang kalapati upang tingnan kung wala ng tubig. 그가 또 비둘기를 내놓아 온 지면에 물이 있으므로 비둘기가 발 붙일 곳을 찾지 못하고 방주로 돌아와 그에게로 오는지라 그가 손을 내밀어 방주한 자기에게로 받아들이고 7 araw pang naghintay si Noe at pagkatapos ay muli niyang pinalipad ang kalapati. 저녁 때 비둘기가 그에게 돌아왔는데 그 입에 감람나무 새 잎사귀가 있는지라 이에 노아가 땅에 물이 줄어든 줄을 알았으며 Nagpalipas ng 7 araw si Noe, saka pinalipad muli ang kalapati, hindi na ito nagbalik. 601년 첫째 달 곧 그 달 초 하룻날에 땅 위에서 물이 거친지라 노아가 방주 뚜껑을 제치고 본즉 지면에서 물이 거쳤더니 Nang ika-27 araw ng ika-2 buwan, tuyong-tuyo na ang lupa. 하나님이 노아에게 말씀하여 이르시되 Lumabas ka na sa barko kasama ng iyong asawa, mga anak at mga manugang. 너와 함께한 모든 혈육 있는 생물 곧 새와 가축과 땅에 기는 모든 것을 다 이끌어내라. 이것들을 땅에서 생육하고 땅에서 번성하리라 하시매 At lumabas na nga si Noe at ang kanyang asawa, mga anak at mga manugang. 땅 위의 동물 곧 모든 짐승과 모든 기는 것과 모든 새도 그 종류대로 방주에서 나왔더라. Si Noe ay nagtayo ng altar para kay Yahweh. Kumuha siya ng isa sa bawat malinis na hayop at ibon at sinunog bilang handog. 여호와께서 그 향기를 받으시고 그 종심에 이르시되 내가 다시는 사람으로 말미암아 땅을 저주하지 아니하리니 이는 사람의 마음이 계획하는 바가 어려서부터 악함이라 내가 전에 행한 것 같이 모든 생물을 다시 멸하지 아니하리니 Hanggang naririto't buo ang daigdig, tagtanim, tag-ani, palaging sasapit, tag-araw, tag-ulan, tag-init, taglamig, ang araw at gabi hindi mapapatid. 아멘. 홍수 사건의 역사적 사실과 이유라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na patungkol sa mga makasaysayang katotohanan at dahilan ng pagbaha. 특히 노아 홍수는 분명한 날짜, 또 장소, 사람 이름이 기록되어 있습니다. At lalo na sa panahon ng pagbaha noon sa kay Noe, ay makikita natin na malinaw yung pagkakatala ng mga petsa, lugar at pangalan ng mga tao. 그래서 실제적인 증거, 사실 그대로의 증거들을 많이 갖고 있어요. Kahit marami tayong mga makatotohanang katibayan o ebidensya. 왜 하나님은 이런 무서운 심판을 이 전 지구를 이렇게 쓸어버리는 무서운 일을 하셨을까? Bakit kaya hinayaan ng Diyos maganap itong nakakatakot na paghatod sa mga tao? 근데 지금 세상의 모든 과학과 특별히 신학자들까지도 반 이상이 창세기는 신화라 하며 노아 홍수를 인정을 잘 하지 않는 경향이 있어요. Ngayon, hindi lamang mga scientists, maging kalahating porsyento ng mga theologians nagsasabi na kwento lang, hindi totoo ang Genesis. 그러나 노아 방주는 바벨탑을 쌓을 무렵에도 그대로 있었고 지금도 중국 홍콩 쪽 크리스찬 그룹들이 일단 아라랏산 아래서 이 방주를 발견하고 가서 이 동영상 사진을 찍어오고 물건을 가져온 내용들이 2010년도에 있었습니다. At makita natin na about the year 2010, mayroong Christian group din from Hong Kong o sa China na pinunta mismo nila yung bundok Ararat
at nakakuha sila ng ilang gamit doon at may documentary sila na pinalabas. 그 이외에도 그 오래 전부터 항공기 조종사들이나 또 등산가들을 통해 이 방주의 흔적이 많이 보고가 됐었어요. At marami ring mga reports patungkol sa mga documentaries patungkol dito sa Ark. 그걸 찾았든 못 찾았든 간에 방주는 노아 홍수는 사실이었습니다. May nakakita man actual nito o hindi man ito natagpuan, ngunit totoo na ang kaganapan na ito. 왜 홍수로 심판하셨을까? Bakit hinadulo ng Diyos ang tao sa pamamagitan ng baha? 노아 동시에 많은 사람들이 하나님의 경고에도 불구하고 그 무시하고 먹고 마시고 시집가고 장가가다가 다 멸망했어요. At sa panahon ni Noe, napakaraming hindi kumilala doon sa babalang binigay ng Diyos, nagsaya sila, kumain, uminom, nagsipag-asawa, at lahat sila ay nalipol. 그러나 무두셀라를 비롯해서요 많은 믿음의 사람들이 그 말씀을 믿음으로 받아들이고 이 함께 이 봉사하며 이 산꼭대기 산 위에 방주 만드는 일에 전부 도우면서 방주 운동을 했던 거예요. Nakita natin na sa kabila nito ay andun nagpatuloy sinagawa doon sa itaas ng bundok ang pagtatayo ng arka. 무두셀라를 비롯해서 그분들이 거의 전부 이제 다 구원받았고 일단 구원받고 이제 이 소천했겠지만 마지막 홍수 심판 때 방주 안에 들어간 사람들은 이 노아와 그 가족들 8사람뿐이었어요. Paano sa si Methuselah sa mga tumulong sa pagtayo ng arka na yun, ngunit siya ay pumanaw na at nang dumating na ang panahon ng pagbaha, tayong ang pamilya ni Noe ang pumasok sa noong at naligtas. 하나님께서 아담 때부터 가르쳐왔던 이 언약이 뭐냐? 시작과 끝을 그리스도 안에서 항상 말을 했어요. Ano ba yung pangako o tipan na binigay mula pa lang kay Adan? Ito yung pasimula at wakas na pinakikita kay Kristo. 쉽게 말하면 아담도 창세기부터 계시록까지를 분명하게 후대들에게 가르쳤던 거예요. Sa madaling salita, malinaw na ipinasa o itinuro ni Adan sa mga sumunod na henerasyon ang Genesis hanggang sa Revelations. 에녹이 그걸 붙들고 이제 이 마지막 지구 종말 때를 예언하고 들림 받아서 이제 하나님께 죽음을 맛보지 않고 하나님께 들림 받았어요. Ito rin yung pinanghawakan ni Enoch kung kaya siya nagpahayag patungkol sa mga bagay na darating sa huling araw. Pagkatapos siya ay kinuha na ng Panginoon, hindi siya nakaranas sa kamatayan. 엘리야와 에녹이 죽음을 보지 않고 들림 받은 두 사람이지요. Halin tulad ni Elias, si Enoch, sila ay hindi nakaranas sa kamatayan, sila ay kinuha itinaas sa langit. 하나님 왜 그 둘만 그렇게 하셨을까? Bakit kaya silang dalawa lang pinahintulutan ng Diyos makaranas ito? 지구 종말 때 가장 마지막 때 주님 재림 오시는 날 육신의 삶을 살고 있는 사람 중에 이 전부 들림 받는 변화되어 들림 받는 것을 이제 보여주기 위해서 하나님이 또 하셨을 거예요. Marami pinahintulutan ng Diyos upang ipakita yung bagay din na magaganap o yung rapture sa muling pagdating ng Panginoong Jesus. 홍수 심판도 전 지구적인 종말 심판을 임을 이제 보여주시는 예언적인 경고로 말씀하신 거예요. At ganun din naman sa kaganapan ng paghatol ng Diyos sa daigdig sa pamamagitan ng pagbaha, ito'y pagpapakita ng bagay na magaganap sa mga huling araw. 방주를 지으라. 방주 안에 있던 자만 들어온 자만 남았더라. 이게 큰 메시지예요. Kaya napakalaking mensahe na ang mga pumasok lamang dun sa arka ang siyang nanatiling ligtas. 복음운동 해라. 그리스도 안에 들어온 자만 남았더라. Ang mga nanatili lang sa loob ni Kristo upang gawin ang pag-ebanghelyo, sila lang ang natira. 그래서 아담 때부터 피제사 드리며 그리스도를 고백했고 그 피를 흘린 그 어린 양의 가죽으로 옷을 지어 입고 모든 삶 속에서 그리스도로 옷 입고 살았어요. Kaya nga mula pa lang kay Adan, sila'y naghahandog ng dugo ng tupa at dinaramit ang mga balat nito bilang pagkilala nila kay Kristo. 그러나 많은 사람들은 우선 사는데 바빠서 육신에 속하여 이 하나님의 언약 농담으로 여기고 부정하고 거부하고 심지어 조롱하기까지 했어요.
Makita natin ganun yung mga tao noon, naging abala sila sa ibang mga bagay at ginawa nilang biro ang tipan ng Diyos o ginawa itong kakatwanan. 그래서 그리스도 붙들고 피 제사를 드리며 하나님의 자녀된 사람, 이 하나님의 언약 붙든 자들이요. 이 언약이 느슨해지며 사람의 딸들의 불신이 가인 계보의 딸들의 아름다움을 보고 각기 좋아하는 자들로 아내들을 삼는지라 지금 벌써 언약이 심해지고 이상해져 버렸어요. Makita natin na binanggit dito sa Genesis chapter 6 na ang mga anak ng Diyos ay nagsipag-asawa sa mga babae na mga galing sa lipi ni Cain at sila nga ay nagkaroon ng haling pananampalataya. 그래서 배교하는 그리스도를 부인하고 이 세상으로 간 이 자녀들 속에서도요. 이제는 이 힘센 영웅들이 나타나고 그들이 왕이 되고 그들이 역사를 주관하는 네피림 시대가 돼버린 거예요. At sila nga yung mga naging tumanggi sa katotohanan ni Kristo at mula sa kanila ay nagkaroon ng mga higante, mga malalakas at maimpluwensya na mga tao. At ito yung mga naging Nephilim sa panahon nila. 결국 하나님이 사람 지으셨음을 한탄하셨다고까지 말씀하시며 이 홍수 심판을 지금 언약 제대로 붙든 노아를 통해 이제 번성케 하시려고 홍수 심판을 지금 명하신 거예요. Dagang sinabi pa nga na ang Diyos ay nalungkot na ginawa niya ang mga tao at ang lahat. Kung kaya nakita natin na si Noe lang na humawak sa tipan ng Diyos. 우리는 창조, 이 구원 사역의 시작과 지구 종말 구원 사역의 이제 마지막을 잘 붙들고 홍수 심판을 통해서 마지막 심판을 붙들고 주님 재림을 대비하며 살 수 있게 되기를 바랍니다. Gawin mamuhay tayo na mapanghawakan natin sa palatayanan, paghandaan yung huling paghukom at yung muling pagdating ng Panginoon Kristo sa pamamagitan ng kaganapan ng pagbaha sa panahon ni Noe. 노아 당시 시대와 마찬가지로 첫 번째 이 시대도요. 네피림 시대가 왔어요. At malino na sa panahon na yon, nandun ang panahon ng Nephilim. 지금 이제 나폴레옹이랄지 이제 이 돈이 엄청 많은 이제 재벌들이랄지 이런 세상의 신문에 오르락내리락 하는 인사들이 네피림들이에요. At halimbawa na lang si Napoleon na may impluwensya at malakas o yung mga bilyonaryo ngayon na malaki ang kanilang impluwensya, sila yung mga matatawag na Nephilim. 그들이 이제 용사요 유명한 사람들이지요. At sila nga yung kinikilala na may impluwensya at malakas kilalang mga tao. 나도 어릴 적에요. 잘 복음을 모르고 야 나폴레옹처럼 될 수 있겠다 하고 나폴레옹 영웅 책을요 많이 읽었어요. Dati nung bata pa rin ako, hindi pa ako nakakilala sa Panginoon, talagang iniidolo ko si Napoleon, sabi ko maging katulad ako ng bayani na to. At marami ako aklat na binasa tungkol sa kanya. 그것 자체가 우상 숭배예요. Sa ganong kalalagayan pa lang ay pagsamba na to sa Diyos-Diyosan. 십계명 제2계명 출애굽기 20장 4절 5절에요. 너를 위하여 새긴 우상 만들지 말고 그 어떤 것이든지 만들지도 말고 절하지도 말고 그리지도 말라 그랬어요. Sinasabi dun sa Exodo 20, mga talatang 4 hanggang 5, sa 10 utos ng Diyos sa una't ikalawa, na huwag tayong sumamba sa anumang Diyos-Diyosan, huwag tayong gumuhit ng larawan, o huwag tayong sumamba sa anumang nasa tubig sa ilalim ng lupa o nasa himpapawid. 아니 우리 사람은요 하나님만 붙들어야 되는 존재예요. Dahil ang tao, ang Diyos na ang dapat niyang panghawakan. 다른 거 붙들면 망하기 때문에 하나님이 나는 질투하는 하나님인즉 나를 미워하는 자의 죄를 갚되 자녀 3, 4대에 이르기까지 벌한다고 말씀하셨어요. At kung ang ibang bagay panghahawakan ng tao, ibang Diyos-Diyosan, sila mapapahamak, kaya sabi ng Diyos, ako'y Diyos na papanibughuin at sisingilin ko ang kasalanan ng mga magulang hanggang sa ikatlo at ikaapat na sali ng lahi. 신약성경 고린도 전서 10장 20절에도 대저 이방인의 제사하는 것은 귀신에게 하는 것이요 하나님께 제사하는 것이 아니니 나는 너희가 귀신과 교제하는 자 되기를 원치 아니하노라. Maging sa bagong tipan sa unang Korinto 10:20, sinabi hindi ang ibig ko sabihin ng mga pagani nag-aalay
ang kanilang handog sa mga demonyo, hindi sa Diyos. Ayaw kong maging kaisa kayo sa mga demonyo. 일단 주 예수 그리스도를 통해서 하나님과 하나 된 자 외에는요, 전부 귀신과 교제하고 사는 거예요. Maliban sa pakipag-isa sa Panginoon Kristo, ibang mga bagay ay pagsamba sa mga demonyo. 그런 사람들은 전부 나 중심이요, 돈 중심이요, 이제 쾌락 중심의 삶을 살아요. Ito yung mga taong namumuhay na nakasentro sa sarili, sa pera, at sa mga kalayawan sa mundo. 그래서 골로새 3장 5절 6절에도요. 그러므로 땅에 있는 지체를 죽이라. 곧 음란과 부정과 사욕과 악한 정욕과 탐심이니 탐심은 우상 숭배니라 그랬어요. At sinabi nga sa Colossus 3:5, kaya't patayin na ninyo mga pagnanasang makamundo, pakikiapid, karumihan, mahalin na simbuyan ng damdamin, masamang pagnanasa at kasakiman na isang uri ng pagsamba sa Diyosan. 인생의 목적은 구원받는 것인데 곧단 탐심에 휩싸이면 결국 주어진 시간 전부 허송해버리고 지옥 형벌을 받을 수밖에 없는 거예요. Ang layunin ng buhay, tumanggap tayo ng kaligtasan, ngunit kung sasayangin natin ating oras sa mga pagnanasa o pagnanais na makamundo, ay magbitaw natin yung pagkakataon na tayo pupunta sa parusa na walang hanggang impyerno. 사탄 마귀 악령들의 모든 활동은 목적이 그거예요. 구원받지 못하도록 방해하는 거예요. Ito ang layunin ni Satanas ng Diablo sa mga espiritu na ang mga tao ay hindi tumanggap ng kaligtasan. 끝까지 지옥에 같이 끌고 들어가는 게 목적이에요. Ang layunin nila hanggang sa huli, hilahin nila ang mga tao tungo sa impyerno. 그러면 믿는 우리의 사명은 무엇이냐? 구원받을 수 있도록 복음 전파하는 거예요. At ano ba yung misyon para sa atin ng mga mananampalataya? Ipahayag natin ang ebanghelyo upang maligtas ang iba. 그러면 우리가 두 번째로 잘 붙들어야 될 게요. 노아 당시도 마찬가지였는데 지금 이 시대도 타락한 시대예요. At ano ba yung makikita nating pagkakahalintulad sa panahon ni Noe hanggang sa atin ngayon? Andun yung patuloy na kasamaan ng mga tao at pagkakasala. 창세기 6장 5절 하나님의 진단 보세요. 여호와께서 사람의 제약이 세상의 관여함과 그 마음의 생각이 또 모든 계획이 항상 악할 뿐임을 보시고 Kaya sa Genesis 6 verse 5, sinasabi, nakita ni Yahweh na laganap ng kasamaan ng tao sa daigdig at puro kasamaan na lamang ang palaging nasa isip nito. 하나님과 반대되며 세상 마귀를 따르는 이 제약이 쫙 퍼져 있어요. 관영해 있어요. At kabaliktaran ng tungo sa Diyos, ang kasamaan ng sangkatauhan ay talagang laganap sa buong mundo. 나 중심, 돈 중심면 그 마음과 생각이 항상 악할 뿐인 거예요. Kung nakasentro ka sa sarili mo, nakasentro ka lagi sa pera, puro kasamaan ang laman ng isip mo. 그러니 그런 사람이 이제 행하는 모든 것은 생존 경쟁이요, 너 죽고 나 살자요, 폐기한 행동이 될 수밖에 없는 거예요. Kaya wala magawa yung mga ganitong tao na kanilang buhay ay kompetensya sa iba, na sila ang manguna, mabuhay, ang iba'y mamatay. 이러면서 문제는요, 최후까지 주어진 시간 끝까지 소진하면서 회개하지 못하고 결국 영원한 지옥 형벌 속으로 빠져들어가는 거예요. At hanggang sa huli, wala silang kaisipan ng pagsisisi at hanggang hahantong sila sa impyerno. 그 가운데서 노아의 사적은 이러하니라. 창세기 6장 9절 10절 내용 아닙니까? 노아는 의인이요 당세의 완전한 자라. 그가 하나님과 동행하였다고 그랬어요. Ngunit makikita natin na mula sa mga ito, si Noe nga ay tinuring na matuwid at mabuting tao ng kanyang kapanahunan. At ayon siya sa kalooban ng Diyos. 내가 나의 주인인 자는 악인이요 예수 그리스도가 나의 주인인 자는 의인입니다. Ang pagiging Panginoon na ating sarili, ito ay kasamaan. Ang pagiging Kristo na ating buhay ay si Kristo, ito yung pagiging matuwid. 그리스도가 나의 주인이며 그리스도를 따르는 삶은 완전한 자요 하나님과 동행하는 삶이에요. Pagiging sentro kay Kristo, ang pagsunod kay Kristo, ito yung pagiging mabuting tao at matuwid. 아마 노아에게 여러 아들이 있었겠으나 언약 붙든 아들 셈과 함과 야벳이었습니다. At maaring sa mga anak ni Noe ay tatlong humawak sa tipan, si Shem, Ham at si Japheth. 자, 그래서 세 번째로 이 노아 홍수 사건은요, 이 마지막 최후의 심판 이후에 영원한 지옥의 모형이에요. At ang baha noon sa panahon ni Noe, ito makikita natin na tanda o simbolo ng impyerno
walang hanggang kaparusahan. 본래 지옥은 마귀와 악령들을 영원히 가두는 감옥이었어요. Bagamat ang impyerno, ito yung walang hanggan na magiging piitan ng dyablo. 마태복음 25장 41절 보세요. 왼편에 있는 자들에게 이르시되 믿지 않는 자들에게 이르시되 저주를 받은 자들아 나를 떠나 마귀와 그 사자들을 위하여 예비된 영영한 불에 들어가라. Sa Mateo 25:41, sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa, doon kayo sa apoy na di namama, inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. 계시록 14장 9절 10절에도요. 이 지옥에 관해서 우상에게 경배하고 이제 이 여러 가지 진노의 잔에 섞인 것이 없이 부은 포도주와 같이 이제 이 불과 유황으로 고난 받으리라고 말하는 거예요. Ganun din naman sa pahayag 14, 9 hanggang 10, ay sinabi na sino mang sumamba sa halimaw sa larawan nito, nagpatatak sa kanyang noo sa kamay, paiinumin ng Diyos ng mga purong alak ng kanyang puot na ibinuhos sa kopa ng kanyang gali. Pahirapan sila sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. 누가 이 지옥에 갑니까? Sino man pupunta sa impyerno? 그래 모든 사람이 악한 마귀의 거짓에 빠져 하나님의 언약 깨버리고 마귀의 언약 붙들었기 때문에 모든 사람이 영원한 지옥 형벌을 선고받았어요. Ang lahat ng mga tao ay nahulog sa kasinungalingan o pandarayan ng dyablo at sinuway ang tipan na binigay ng Diyos kung kaya't sila sinintensyahan ng kaparusahan sa wala hanggang impyerno. 그래서 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 모든 문제 해결해 주시겠다고 그리스도 언약을 세워주신 거예요. Kaya sa pag-ibig ng Diyos sa atin, ipinangako niya si Kristo para tayo iligtas. 아담 안에 있는 모든 사람이 그리스도 언약 붙들고 구원받을 수 있는 기회로 인생을 한 번씩 허용받는 거예요. Sa lahat ng mga tao, kabilang kay Adan, ang lahat ay binigyan ng pagkakataon na sila ay humawak sa tipan ni Kristo at maligtas. 그래서 모든 각 사람의 인생의 목적은 구원받는 거예요. Kaya nga ang layunin ng bawat buhay ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 근데 끝까지 그리스도 붙들지 못하고 세상 따라 살면 이제는 지옥 형벌을 사면 복권받지 못하기 때문에 지옥 그대로 가는 거예요. Ngunit kung hanggang sa huli hindi nila pangahawakan si Kristo at susundin nila ang takbo ng sanlibutan na ito, sila ay hahantong sa impyerno. 마귀에게 쏘갔고 끝까지 마귀 따라 살았기 때문에 마귀 따라 끝까지 지옥 가는 거예요. Dahil sila ay nadaya ng dyablo at hanggang sa huli, pinokontrol ng dyablo, sila ay sasama sa kanya sa impyerno. 우리를 위해 십자가에 못 박혀 죽으신 이 어마어마한 하나님의 사랑, 하나님의 이 은혜를 거부하고 Dakilang pag-ibig ng Diyos at habag niya sa atin ay itinanggi nila at hindi nila tinanggap. 그런 사람이 가는 곳이 지옥이에요. Ang mga ganun tao ang mapupunta sa impyerno. 지옥의 특징은 누가복음 16장에도 잘 나와 있죠. Nakita natin ang katangian ng impyerno malino sa Lucas 16. 하나님의 일반 은총, 쉽게 말하면 공기, 물, 이제 이 좋은 것 아무것도 없어요. Kita natin doon, wala na din yung pangkalahatang biyaya ng Diyos, tubig, ang hangin. 얼마나 뜨거운지 죽지도 못해요. Gaano makainit doon ay hindi mamamatay. 그래서 부자가 그 지옥 불에 떨어져 있어가지고 이 나사로는 천국에 있는데 나사로 손끝에 물 한 방울이라도 찍어서 내 혀끝에 좀 떨궈주세요 하고 빌잖아요. Kaya na mahulog doon, ang mayaman ay inutusan niya pa si Abraham na sabihin kay Lazaro, isausaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri, basain ang kanyang dila dahil naghihirap siya sa apoy. 한 번 지옥에 떨어지면 오고 갈 수 없어요. 이제 너 나사로 오고 갈 수 없다라고 얘기를 해주지요, 아브라함이. At sinabi nga ni Abraham na minsan ikaw ay nahulog diyan, ay hindi ka na maari pang tumawid. 그 지옥에 있는 부자가요. 그럼 지금 아직 안 죽고 살아있는 내 형제 이 가족들에게 나사로를 좀 보내서 예수 믿고 구원받아야 된다고 좀 말해주세요. At sabi ng mayaman kay Abraham, papuntahin niyo na lang po si Lazaro sa aking mga kapatid, bahay ng aking ama, upang sila ay bigyan ng mensahe patungkol kay Kristo. 이 지옥이 오지 않도록 좀 말해주세요. At pagsalita kayo sa kanila upang hindi nila sapitin ang impyerno. 이때 아브라함이 하는 이제 예를 들어서 알기 쉽게 지금 말해 놓은 건데 아브라함이 하는 말을 여러분 잘 알지요. At
Alam na natin ano yung naging tugon ni Abraham. 죽은 자가 살아서 돌아가 말을 해도 믿지 않는다. Sinabi niya sa kanila kung na hindi sapat na pumunta man ng isang patay na muling nabuhay sa kanila. 세상에 사는 인생들에게는 아담 때부터 세워놓은 그리스도 언약이 있다. 그리스도 붙들고 그 선지자와 제사장들이나 목사님들을 통해서 전도자를 통해서 듣고 복음 받으면 된다 그 말이에요. Dahil hindi rin nila ito paniniwalaan. Ngunit sinabi niya, nasa kanila na mga kasulatan ni Moises at ng mga propeta o mga mensahe ng mga pastor, mga evangelist, iyon ang kanilang pakinggan. 그게 지옥입니다. At ito ang impyerno na sasapitin ng mga tao. 노아 홍수 사건은 여러분 잘 들으세요. 홍수 때 이 매몰돼 가지고 이 죽은 동물과 이 사람들의 이 시신이요. 그게 전부 이렇게 매몰돼 가지고 석유가 된 거예요. 석유. Kaya makita natin yung mga naging bangkay na labi ng mga nangamatay na mga tao, maging ng mga hayop noon, sila ay nando sa mga kalupaan at sila yung naging petrolyo ngayon na ating ginagamit. 그 석유를 가지고 불도 떼고 전기도 만들고 옷도 지어 입으면서 노아 홍수를 모른다 하면 되겠습니까? Mga tao ay ginagamit yung petrolyo na to para sa kuryente, para sa paggawa ng apoy, at sa mga damit. Ngunit hindi kinikilala ng mga tao ang kaganapan ng pagbaha. 노아 홍수로 인하여 죽은 이 시신들을 가지고 지금 옷도 입고 먹기도 하고 별짓 다 하는데 마지막 대지구 종말과 이 심판과 지옥을 기억하고 예수 믿으라는 거예요. At tunay nga na sa mga bagay na ito, pinakikinabangan ng tao at dadahanin nila ang mga darating na panahon ng kailang pagdating ng Panginoon, ng paghuhukom at ang impyerno. 이게 노아 홍수 사건의 목적입니다. Ito yung layunin ng kaganapan ng pagbaha sa panahon ni Noe. 노아 홍수가 전 세계적인 역사적 사건임을 비디오를 통해서도 입증했어요. Ang kaganapan na ito, maksaysayan, at ito ay pandaigdigan na makikita natin na may mga record ng video patungkol dito. 이 복음과 성경을 부인했던 많은 자들이 지금 세상에 과학이나 문화나 모든 것을 장악하고 정치 경제를 장악하고 있기 때문에 거짓말에 탄로나면 안 되니까 지금 발굴을 안 하고 있는 거예요. At maging ang agham, ang science, ang culture, at yung mga bagay na isilang hadlangan ang katotohanan na ito na ipalabas sa mga tao. 우리는 발굴되든 안 되든 이미 중국 크리스찬들에 의해서 이제 전부 발견됐는데 그리 안 되었을지라도 우리는 성경에 기록된 내용은 사실임을 믿는 것입니다. Actual man ito na nasaksihan, napatunayan, at na-documentan ng mga Kristyano sa China. Ngunit, hindi ba nito mangyari? Naniniwala tayo na naganap ito na sinasabi sa Biblia. 우리는 과학을 믿는 게 아니에요. 성경 말씀은 과학책이 아니지만 과학을 초월하는 것이에요. At ang Biblia man, hindi man ito agham, ngunit kaya nitong lagpasan, maging ang agham. 성경 말씀은 아무런 오류가 없는 하나님의 계시에 의한 말씀이에요. Dahil ang mga salita ng Diyos sa Biblia, ito kinasihan ng Diyos. 근데 간단히 인간은 어떤 존재였으며 무엇이 근본 문제며 어떻게 해야 구원받을 수 있는 것인가에 관해서 예수 그리스도에 관해서 기록된 거예요. At ang mga ito nga ay nasusulat, makilala natin ang patungkol sa Panginoon Kristo. 성경은 홍수 기간과 그 규모, 전개 양상 등에서 매우 상세하면서도 정확하게 잘 알려주고 있어요. At sinasabi sa atin ng Biblia, ang detalyado na impormasyon patungkol sa panahon, ano yung sukat, at ano yung sasagawa ng kaganapan na ito. 그래서 노아 홍수가 단순한 영적 교훈을 넘어서요. 모든 세계에 커다란 변화를 주었음을 지금 말해주고 있어요. Sinasabi sa atin ng pagbaha na ito sa panahon ni Noe na hindi lang ito spiritual na ikatututo natin, hindi patungkol sa dakilang pagbabago na nangyari sa mundo. 지구상에 있는 대부분의 돌이 수성암이 대부분이에요. Tulad isa na ito doon sa paggamot doon sa mga may cancer.
용암이 화산 활동에 용암이 분출되며 그게 갑자기 물에 전부 이 식혀지며 되어진 돌이라 그 말이에요. Nakikita natin na sa mga pangyayari na ito na nagkaroon ng kaganapan, ito yung mga nasaksihan at nakita. 저 세계에서 제일 높은 이 만년설이 뒤덮인 산 에베레스트라든지 이런 이런 산들 위에요. 조개 화석들, 물고기 화석들이요. 철비예요. Kita natin mag-ipit ang mataas na bundok, ang Mount Everest, na ang lahat na ito ay inabot ng tubig at umabot doon ng mga isda. 홍수 심판이 아니면요. 전 지구의 홍수 아니면 설명할 길이 없어요. At kung hindi ito naganap, ay walang maraan para ipaliwanag. 근데 그것도 부정하고 살아요, 사람들이. Maraming mga tao na hindi ito kinikilala. 베드로 사도는 마지막 때 주님 오신다는 이 약속을 많은 사람이 부정하고 조롱할 것이라고 베드로서에 기록해 놨어요. Pag si Apostol Pedro, sinabi maraming mga tao sa mundo na itatanggi nila o pagtatawanan nila ang pangako tungkol sa muling pagdating ng Panginoon sa mga huling araw. 노아 홍수도 부정할 것이라고 베드로후서 3장 4, 5절에 이야기했어요. At sinasabi rin naman si Ikaluwang Pedro, 3:4 hanggang 5, na patungkol sa pagbaha sa panahon ni Noe, ay magiging walang kalinisan. 노아 홍수 심판은 인류 지구 종말에 있을 마지막 심판과 밀접한 연관이 있어요. Kita natin na ito ay sumasalamin o pumapatungkol doon sa dalawang paghuhukom na magaganap. 하나님의 최종적인 구원의 완성은요. 기회를 줬음에도 언약을 세워줬음에도 거절하고 끝까지 구원받지 않은 자들이 심판받아 그대로 지옥 가는 내용들이에요. At ito yung nilalaman na kung saan ang mga hanggang sa huli hindi nanampalataya sa tipan ng Panginoon, sila ay parurusahan doon sa impyerno. 그래서 지구 종말 최후의 심판 이후에 새하늘 새 땅이 열리고 이제는 이 우리 영원한 삶이 시작되는 것입니다. At sa atin, sa mga huling araw, mabubuksan ng bagong langit at ang bagong lupa, magsisimula ang ating walang hanggang buhay. 그래서 이 인생을 사는 자들에게 인생의 목적은 구원이다. 이 구원을 방해하는 이 못 받게 하는 세상의 거짓에 속지 마라. 이걸요 홍수 심판은 지금 잘 말해주고 있어요. At malino na sinasabi sa atin ng kaganapan ng pagbaha na ito na ang paghawak sa tipan ng Panginoon ang tanging dahil para tayo ay maligtas. 마지막 심판을 잘 지금 말해주고 있는 거지요. At sa huling paghukom ay binabanggit din sa kaganapan na ito. 지금 이때를 말세지 말이라고 그럽니다. Sinasabi na tayo nasa mga huling araw na. 하나님의 심판의 경고가 지금 계속 말해주고 있는데 거기에 귀 기울이지 않은 자는 결국은 홍수로 망했어요. At sa patuloy man na pagbibigay ng babala, ang mga hindi naniwala, sila ay nangamatay at nalipol. 그들의 시체들이 변해서 생긴 석유를 지금 우리는 큰 자원으로 쓰고 있잖아요. Na mga katawan nila, naging bangkay, naging petrolyo na nagagamit natin ngayon. 여러분 주변에 나를 통해서 구원받아야 될 사람들 명부를 작성하고 본격적으로 기도하며 복음 전할 준비를 항상 하고 계시기를 바랍니다. Naway patuloy tayong mamuhay ng mga tao sa paligid natin na nangangailangan ng kaligtasan, isulat natin ang pangalan nila at ipanalangin natin sila. 소돔 고모라가 불심판을 먼저 받았는데요. 의인 10명이 없어서 망했습니다. At ang Sodom at Gomorrah, makita natin sila yung una na nakaranas ng parusahan ng apoy dahil walang sakong na matuwid sa kanila, sila ay nalipol. 이 시대는 무섭도록 지금 세속화돼 가고 있고요. 영적으로 깜깜해지고 있어요. At patuloy man, andun ang pag-unlad, ang modernisasyon na ating panahon, lalong dumidilim. 3단체들이 네피림 되어 지금 장악을 하고 있어요. Dahil ang tatlong organisasyon, sila yung Nephilim ngayon na talagang lumalaganap. 이러면서 세계 석학의 지도자들이라는 것들이요. 이 여자로 낳거나 남자로 낳았으면 성 전체성은 우리가 결정하는 게 아니에요. At sa mga leader ng mundo, yung kanilang mga panukala na hindi tayong pipili ng magiging kasarian natin kung nais natin maglalaki o babae. 근데 나는 남자 때요. 나 여자 되고 싶어. 어째 나 치마를 입는 게 좋아. 이래서 여자 되고 싶다 하면 그 여자 되도록 해줘야 된다는 거예요. At halimbawa, ikaw ay pinanganak na lalaki, ngunit
gusto ko maging babae, gusto ko magsuot ng palda, ito'y pahihintulutan nila. 이래서 Dapat nilang kilalanin. 성 전체상이요. 무한하게 오늘은 남자, 내일은 여자. 그냥 수시로 변해. 이걸 무한 젠더라고 그래. 무한 젠더. So, makita natin, merong tinatawag na unlimited gender na base sa'yo, gusto mo lalaki ka ngayon, bukas babae ka, o balik ka uli. 결국 이 지구는 지금도 정신병동이 지금 되어버렸는데 점점 대부분 정신병에 시달릴 거예요. Kung ipakita natin na sa kabilang pag-unlad, andun ni tumataas yung bilang ng mga may mental na problema. 그리스도의 복음 외에는 길이 없어요. Maliban sa mabuting balita ni Kristo, wala nang ibang daan 여러분, na solusyon. 주변 사람들 명부 작성하고 본격으로 기도하며 흑암 결박하고 복음 전할 준비하며 사시기를 바랍니다. May mamuhay tayo, sulat natin yung pangalan ng mga tao sa paligid natin, panalangin natin sila, talihan natin yung kapangyarihan ng kadiliman, at magplano tayo na ibahagi yung ebanghelyo sa kanila. 특별히 발로 쪽 캠프를 위해 기도하고 그곳에 주님 재림 오시는 날까지 든든히 복음 운동할 교회가 설 수 있도록 기도해 주시기를 바랍니다. Lalo na ngayon na nanalangin at naghahanda tayo para sa Baler Evangelism Camp, na tunay nga ang matatag na church ay maitatag doon hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon Jesus. 기도하십시다. Tayo po ay manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Panginoon, salamat po. 주님만 바라봅니다. Sa Panginoong Diyos lang kami titingin. 노아 홍수 심판을 통해서 우리에게 주시는 메시지를 잘 받을 수 있게 하옵소서. Ay matanggap namin na mainam yung mensahe binibigay mo sa amin sa pamamagitan ng kaganapan ng pagbaha. 구원의 시작과 구원의 완성, 시작과 끝을 바라보며 오늘을 사는 저희들 되게 하여 주옵소서. Mamuhay kami, pinanghawakan namin ang pasimula, kaganapan ng aming kaligtasan. 그래서 노아처럼 방주운동에 이사야처럼 이 복음운동에 우리 많은 전도자들처럼 복음운동에 귀히 쓰임받을 수 있는 저희들 되게 하여 주옵소서. Kaya mo po na magamit nyo kami bilang nakilang evangelist, katulad sa panahon ni Isaias, at katulad ni Noe na ginawa po niya yung Ark Movement. 이를 위해 모든 필요한 것들을 풍성히 채워주시고 이 세상 것에 매이지 않도록 쏙지 않도록 붙들어 주옵소서. Masaganang isupply mo po lahat ng mga pangangailangan, panghawakan, na hindi po kami madaya ng mga bagay sa mundo. 믿음의 주님이시 우리를 온전케 하시는 이신 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. At po kami dalangin sa pangalan ni Jesu Cristo, nagmagalap na aming kaligtasan. Amen. Panalangin tayo. Amen. Amen.